Narito ng mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Presyo ng sibuyas sa Pampang Market pumalo na sa 240 hanggang 280 pesos. Nasa 1,000 katao na sasawi kada buwan dahil sa road crash sa Pilipinas ayon sa DOTR. City College Community, higit umanong lumakas ang tindig kontra sa HB 4985. Mga campus journalists sa Central Luzon nagkaisa kontra disinformation. Pangatlong viaduct, planong itayo sa NLEX. At Ultimate Creative Destination of the Year, bukas na sa Clark Parade Grounds. Magandang araw, ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. At ito, oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Tinalakay ang halaga ng isang lokal na kolehiyo sa isinagawang town hall meeting ukol sa panukalang gawing State College, ang City College of San Fernando, Pampanga. Dito nabigyang diin kung paano tinutugunan ng isang local college ang problema sa job mismatch at ang higit na pagpapairal ng culture of care ng lokal na pamahalaan. May detalye ng balitang yan si Jerry Lumbang Parungaw. Sa gitna ng mainit na usapin ukol sa House Bill 4985 o ang panukalang naglalayong i-convert bilang State College, ang City College of San Fernando o CCSF, ikinasaan ng lokal na pamahalaan at ng paaralan ang isang town hall meeting nitong Biyernes, November 25. Dinaluhan ito ng mga estudyante, magulang, alumni, guro, barangay officials at ilang mga city officials sa pangunguna ni Mayor Vilma Caluwag. Isa ito sa serya ng mga konsultasyon at open forum na isinasagawa upang maging batayan ng City College at ng City Government sa posisyon na isusumite kay Pampanga 3rd District Representative Dong Gonzales. Si Gonzales ang nagpanukala ng House Bill 4985. Nag-invite tayo ng technical, yung knowledgeable, kung ano yung bill, kung ano yung pros and cons, para maging solido ang magiging sagot natin, ang magiging position natin. Kasi hindi siya easy decision. Kasi kapakanan ng mga bata ang nakasalalay dito. Kaya kailangan pag nag-decision tayo, solid talaga. Yung meron tayong baong-baong knowledge din na may bibigay nila ngayong gabi. Baga sa libro, title lang yung nakikita natin, hindi natin alam kung ano ang nilalaman. So kailangan nating makita yon. Nagsilbing tagapagsalita sa pulong sina Atty. Joselito Alisuwag, ang Regional Director ng CHED Mimaropa at si Dr. Michelle Aguilar Ong, Presidente ng Mabalacat City College. Sa pulong na ito, tinalakay ni Aguilar Ong ang halaga ng City College batay sa kanilang mga karanasan sa syudad ng Mabalacat. Una-ani ang kakaibang katangian ng City College kumpara sa malalaking paaralan ay ang culture of care. Kilala nito ang kanyang mga estudyante at batid nito ang kanilang estado at pangangailangan. Lahat ho ng gustong maging estudyante ay merong kinalalagyan sa community college. And alam niyo ho kung anong meron sa community college na hindi po kayang ibigay minsan ng isang malaking paaralan is that culture of care. Kasi kami ho, kilala namin estudyante namin. 4,000 po ang estudyante namin. Pero alam po namin na 50% sa kanila ay panganay at first generation para magkaroon ng diploma. At alam po namin ang kanilang mga strength. Bilang isang pampamayan ng paaralan, pamilyar umano ang isang local college sa kanyang komunidad. Kung ano ang industriya nito, pangangailangan at oportunidad, kaya natutugunan nito ang problema sa job mismatch. Alam din namin na maraming graduate na hindi nakakapagtrabaho ng maayos. Dahil pag-uwi nila sa kanilang bayan, graduate sa Maynila, graduate sa Batangas, pag-uwi sa bayan nila, halimbawa tourism, wala naman tourism facility sa kanilang lugar. Sakahan yung kanilang lugar. May tawag namin doon, may mismatch.
yung education at yung hanap buhay. Kaya, pinangarap ng mga planners ang magkaroon ng community colleges na kung saan yung pangangailangan ng komunidad ay na services at skills ay ibinibigay ng kolehiyo nila na sila ang nagmamanage. Bentahe rin umano ang pagkakaroon ng City College ng otonomiya o karapatang magdesisyon sa mga programa, regulasyon at patakarang pinaiiral sa paaralan. Maaaring baguhin, dagdagan at rebisahin ang mga ito batay sa tawag ng pangangailangan. Yun ho ang isa sa major feature ng isang community college. Kaya mong gumawa ng mga maliliit na kurso na diretso sa trabaho. You can create original programs in community college. Ganun ho ang pwedeng ibigay ng community college. Kaya niya pong i-train ang inyong mga personnel sa komunidad para mas lalo pong tumaas ang antas ng serbisyo ng gobyerno. At tingin ko po, ang dynamic na yon ay nawawala kapag state college. Dahil ang boss po ng state college, gaya ng sinabi po ni attorney, ay national. Iyon ho ang magiging isa sa mga kawalan kapag hindi ho kayo community college. Sa kaso ng Mabalacat City College, minsan na rin daw pumasok ang ideya na mag-apply upang maging state college. Ngunit pagkatapos ng masusing pag-aanalisa sa epekto nito, ay napagdesisyonan nila na manatiling isang local college. Ganun ho ang community college. There is that culture of care na minsan hindi mo mahahanap sa isang hindi pampamayanan na kolehiyo. At yun po ba ay gusto nyong mawala? Desisyon nyo po yan. Pero ganun ho ang community college sa Mabalacat City. Ganun ho namin binibigay ang serbisyo ng community college. Ganun ho namin siya tinitignan at ganun ho sa amin kahalaga ang community college. Kung kami po ang tatanungin ninyo sa inyong pinagdedesisyonan ngayon, buo na po ang desisyon namin at siguro po sa mga sinabi ko dito, alam nyo po kung ano ang desisyon ng Mabalacat City. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36, atin to. Matapos ang town hall meeting ukol sa panukalang gawing state college ang City College of San Fernando, higit umanong lumakas ang paninindigan ng mga estudyante, guro at alumni ng paaralan na huwag pumayag sa conversion. Maging si City Councilor Reggie David, nagpahayag na rin ng kanyang posisyon na panatilihin sa ilalim ng lokal na pamahalaan ang CCSF. Ang detalye ng balitang yan sa ulat na ito. Matyagang pinakinggan ng mga estudyante, guro at alumni ng City College of San Fernando ang mga resource speaker sa ginawang town hall meeting ukol sa planong i-convert bilang state college ang City College of San Fernando. Aktibo rin silang nakibahagi sa open forum upang ipahayag ang kanilang mga agam-agam. Sa kabuuan ay umabot ng mahigit 3 oras ang consultation meeting. Sa pagtatapos ng forum, hindi raw nagbago ang tindig ng mga estudyante na una pa lamang ay kontra na sa planong conversion. Sa halip ay higit daw silang naarmasan ng impormasyon upang panindigan ang kanilang paniniwala. Isa na rito ang presidente ng Supreme Student Council na si Adrian Tumang. Personally po, yun nga po is to remain as City College. Pero yung nagpa-reinforce po doon is yung naging testimonies po natin, particularly po kay President Aguilar Ong po. Yung naging success stories po nila sa Mabalacat City College. And yung mga ganun po, nagawa po sila without being a state college. And we believe we can emulate po yung ganun, lalo na po for students. And not just for students po, but also for the community. Ayon sa iba pang mga estudyante, mananatili lamang ang benepisyo na kanilang natatanggap kung mananatili sa lokal na pamahalaan ng pamumuno sa City College.
Hindi pa rin po ako agree dun sa pagko-convert po into a state university. As what I said nga po kanina dun sa tanong ko, as a slag ni Belen po, syempre po, we are worried po na baka yung mga benefits po na nakukuha namin is mawawala. Mas naniniwala ako na dapat ang City College is magstay siya into City College of San Fernando. Kasi ang daming benefit na makukuha ng mga aslagning Balen kapag nagstay po ang City College to City College. 14 na taon pa lamang ang City College of San Fernando. Para kay Prince Yutuk, guro at alumni representative ng paaralan, kailangan muna magserbisyo ng CCSF sa syudad ng San Fernando bago buksan ng tuluyan sa iba pang mga mag-aaral. Hindi rin daw dapat ituring na gastos ang ibinibigay na pondo ng lokal na pamahalaan sa kanilang paaralan, kundi investment para sa kinabukasan ng mga Fernandino. Let City College of San Fernando, Pampanga be City College of San Fernando, Pampanga to cater all the needs of Fernandino. Sabi dapin, you cannot give what you don't have. So kaba pong etapa ABB ing eganaganang pangangailangan daring Fernandino panatilian tayo pa ing City College ang maging local college bakan ta aserve ta pa mo ing pangangailangan. Ngeni ustong deng Fernandino atas tana ing kalidad ing edukasyon aso pantana langan detang kayanakan kanita siguro apin ing ustong panahon para pabusan tayong maging State College in City College of San Fernando. We agree na ing pagtustos da kareng pang-edukasyon daring estudyante gastos meto niya pong investment. Ang guro at alumnus na si Marcos John Javier, isa raw sa mga natulungan ng City College sa panahong may bayad pa ang pag-aaral sa kolehiyo. Kaya gusto raw niyang maging bahagi ng pagsaserbisyo ng City College sa mga kabataang Fernandino. Isa po ako sa talagang natulungan ng City College, lalo na noong panahon ko wala pa talagang yung college pa noon may bayad pa talaga. So as ito yung naging opportunity sa akin na para talagang makaraos ngayon sa hirap ng buhay. And patuloy na tutulong nga ang City College. Hayaan na muna sa ang City College na manatili at mag-serve for the Fernandino. Hiling naman ni Tumang na sana ay narinig daw ng iba pang local officials, partikular ng Sangguniang Panlungsod, ang paliwanag ng mga resource speaker ukol sa halaga ng City College. Actually po, nag-wish po sana kami kanina na sana nandito po sila para narinig din po yung questions personally and ma-address din po sa kanila personally po yung mga questions na iba. Sana po, kung may recording man po nito, mapanood po nila yung nangyari and ma-consider po talaga nila in a detailed way kung ano ba talaga yung advantages ng isang local college na talagang nakaka-proud po as a Fernandino, as a City Collegian, as an aslag, meron kang City College na ipagmamalaki po. Napag-alaman ng CLTV 36 News mula sa City Information Office na pinadalhan ng imbitasyon para dumalo sina Vice Mayor BJ Lagman at iba pang miyembro ng sanggunian, ngunit tanging sina Councilor Reggie David at Councilor Rico Hizon lamang ang dumating. Nagpadala naman ng kinatawan si Councilor Benz Gonzales. Aminado si Councilor Reggie David na nalito siya sa mga positibo at mga negatibong epekto ng conversion. Ngunit nalinawan daw siya sa town hall meeting kung anong dapat na mas maging matimbang at napili niya ang manindigan para sa pagpapanatili ng estado ng City College. Kailangan pa po. Kailangan din nila marinig yung mga resource speaker natin. Kasi sabi ko nga kanina, tinitimbang-timbang po namin yan eh. Hindi naman ganyan kadaling mag-decide. So yung sinasabi mo noon unanimously, ano lang po naman po nila yun eh, na maganda po yung intention nila. Pero nung maliwanagan po tayo dito, sabi ko kailangan talaga nating panatiliin ang community college. Matatanda ang ipinahayag ni Vice Mayor BJ Lagman na suportado ng SP ang conversion ng City College batay sa ipinasang Resolution No. 2022-104 ng Committee of the Whole na unanimously approved noong November 15 session. Ngunit paglilinaw ni Councilor David, hindi pa siya pumirma sa resolusyon at wala na siyang planong pumirma. Wala pa po akong pinirmahan na resolution na approving yung City College into State College. Unanimously, siguro hindi lang po ako nakapagsalita. No, ganyan po kasi sa session eh. Kapag hindi ka nasalita, assuming approved na. So mahirap po kasing mag-decide kagad. Pero ngayon, ano na talaga? Decidido po ako. Sa ngayon, wala na. Kasi kailangan natin ipaglaban yung mga Fernandinos. Ako si Liana Canilao, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.
Pinarangalan ng Department of Social Welfare and Development Region 3 ang City of Government ng San Fernando, Pampanga dahil sa kanilang mga natatanging programa para sa social protection at children's rights. Sa State of the Children Address ni Mayor Vilma Caluwag nitong Martes, inihayag nitong prioridad ng kanyang administrasyon ang paghulma sa kinabukasan ng mga kabataang nahaharap sa iba't ibang hamon. May report si Paulo G. Santos. Natatangi ang syudad ng San Fernando, Pampanga sa mga lokal na pamahalaan na kinilala ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 dahil sa mga inisyatiba para sa social protection at karapatan ng mga kabataan. Kapuri-puri umano ang Local Development Plan for Children and Local Juvenile Intervention Plan ng syudad. Ginagarantiyahan din ni Mayora Vilma Caluwag ang enforcement ng mga batas na pumuprotekta sa mga kabataan na upang hindi mabiktima ng iba't ibang modus gaya ng sex trafficking. Ang patuloy na pagmamonitor sa mga tourism establishments sa ating syudad, ang paggagawad ng child safe tourism seal sa mga tourism establishments tulad ng mga motels at hotels na patuloy na itinataguyod ang kapakanan ng mga bata. Layunin nitong programa ang hikayatin ang mga establishments na tulungan ang gobyerno at ang syudad natin para ipatupad ang mga polisiya para maprotektahan ang mga bata. Nakasentro din umano ang liderato ni Caluwag sa pagpapabuti ng mga programang pang-edukasyon dahil ito ang nakikita niyang higit na magpapaunlad sa estado ng mga kabataan. Kasama din po sa ating mga programa ay ang pagbibigay po ng scholarships at financial assistance sa mga deserving students. Naniniwala po kasi ako na pagbibigyan po natin ng pabaon at sandata tulad ng edukasyon at magandang karanasan ang ating mga bata at kabataan, magagamit po nila ito para makasabay at mapagtatagumpayan po nila ang lahat ng hamon ng buhay. Dahil sa patuloy na paglaki ng populasyon ng syudad sa San Fernando, kabilang din sa pinakikitunguhan ni Caluwag ang programang magbibigay ng wastong nutrisyon ng mga kabataan. Ayon kay Mary Ann Biliwang, Officer in Charge ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO, sinasalo ngayon ng Administrasyong Caluwag ang epekto ng mataas na teenage pregnancy rate na nangyari sa kahigpitan ng lockdown noong taong 2020. Batay sa datos, nasa 691 sa mahigit 5,000 bata na nasa edad 10 hanggang 19 anyos ang nanganak na galing sa syudad ng San Fernando. According to the report yesterday ng DSWD Region 3, second tayo ang San Fernando sa may highest number of teenage pregnancy. So I think yun yung challenge na kakaharapin natin sa 2023. Ayon pa kay Biliwang, nakatuon sa preventive method at pagpapataas ng kamalayan sa usapin ng reproductive health at sexualidad ang tinututukan ngayon ng kanilang tanggapan. Katuwang dito ang Local Council for the Protection of Children. Gagawin natin, we will do more preventive than nangyayari kasi we do the action kung kailan nangyari. So the mayor is having and giving us this task of preventing. So paano ba natin matutulungan yung ating mga kapwa Fernandino? Unang-una is to provide livelihood. So nakalinya na ngayon ang ating livelihood programs para matulungan natin yung ating mga indigent families. Bukod sa issue ng teenage pregnancy, gusto rin pakitunguhan ni Mayor Caluwag ang mental health program para sa mga kabataang nakakaranas ng depresyon. Sa panayam sa alkalde, sinabi nitong may itatalaga silang regular na clinic na magsisilbing mental health facility ng syudad. Meron may doktor tayong titingin weekly para sa mga ganyan. Kasi hindi natin kasi sila napapansin, di ba? Na meron na pala silang pinagdadaanan. So yun,
parang silently, no? Silent tayo dito, no? Kasi minsan kinakahiya natin. Tayong mga magulang, nahihiya tayo kasi yung anak natin, ganyan. Pero hindi po tayo dapat mahiya dahil meron po tayong doktor para tumingin sa kanila. So magtatayo po tayo ng clinic for them. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV News. Atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News. Presyo ng sibuyas sa Pampang Market pumalo na sa 240 hanggang 280 pesos. Nasa 1,000 katao na sasawi kada buwan dahil sa road crash sa Pilipinas ayon sa DOTR. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Halos maluha ang mga mamimili dahil sa pagtaas ng presyo ng pulang sibuyas sa mga pamilihan. Sa Pampang Market na kilalang bagsakan ng gulay sa Angeles City, nasa 240 pesos hanggang 280 pesos na ang kada kilo ng paboritong panggisa ng ating mga karehiyon. May ulat si J.M. De Jesus. 8 taon na nagtitinda ng lutong ulam sa Barangay Pampang Angeles City ang 38 anyos sa si Reyna Enriquez. Ang best seller at binabalik-balikan daw ng mga parokyano sa kanyang karinderya, walang iba kundi ang sisig. Kaya naman na magtaas ang presyo ng sibuyas sa merkado, isa sa mga napakambot ng ulo si Aling Reyna. Ay, Diyos ko, parang hindi po yung putahe pag walang sibuyas. Dati, sabi ng asawa ko, dapat sang na lang yung lalagay kasi mas mura ng konti yung sang. Kaya lang iba pa rin yung lasa ng sibuyas talaga. Kung noong unang bahagi ng 2022, nasa 2,000 piso kada araw, ang puhunan ni Aling Reyna, ngayon ay aabot na raw ito sa 5,000 piso. Hindi naman umano pwedeng magbawas ng rekado dahil masasakripisyo ang lasa ng kanyang mga niluluto. Kaya naman ang kung dati-dati ay nasa 8,000 piso kada araw ang kita ni Aling Reyna, ngayon ay swerte na kung makakuha siya ng 2,000 piso. Sobrang nalungkot kami kasi masyadong mataas yung presyo ng sibuyas. Pero kahit ganon, inaano pa rin namin para yung mga tao makakabili pa rin ng pero yung takal, same pa rin. Kunti lang yung tubo namin. Sa Pampang Market Angeles City, pumalo na sa 240 hanggang 280 pesos ang dating 140 to 180 pesos sa presyo kada kilo ng pulang sibuyas. Hindi na rin nalalayo sa halagang ito ang per kilo ng white onions. Ayon sa mga tindera, kung dati-rati ay nakakabili sila ng isang sakong sibuyas na may bigat na 8 to 9 kilos sa halagang 450 pesos, ngayon ay pinakamababa na ang 1,600 pesos kada sako. Kaya naman ang mga suki ni Aling Rizalina Zapanta, tingi-tingi na lamang kung mamili. 15 pesos daw ang presyuhan sa isang pirasong sibuyas. Yung mga sa resto, kailangan na kailangan. Kahit mataas siya, okay lang kasi pero kailangan po nila. Pero yung sa bahay, kung pwede, pakuluin na, wag na manggisa. Yun po ang sabi nila. Pakulin na lang namin, sabi, wag na. Kasi usual 300, kung nagsasahod ka ng 300, sibuyas lang, paano ka pa? Ayon sa Department of Agriculture, walang sapat na dahilan para mag-angkat ng sibuyas ang bansa, lalo't anihan na raw ng mga local farmers sa susunod na buwan. Tinitingnan natin kung gaano kalaki ang kanilang volume na i-harvest dahil ito po ay makakatulong sa pagdagdag ng ating supply. At alam naman po natin na pag nadagdagan ng ating supply, yan din po ay makakatulong sa pagbaba ng presyo. Ako si J.M. De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Tinatayang nasa 1,000 katao nasasawi sa Pilipinas kada buwan dahil sa road crash. Ayon sa Department of Transportation, kailangan ng multi-sectoral approach upang mabigang solusyon ng naturang problema at dapat magsimula raw ito
sa edukasyon. May ulat si Paulo G. Santos. Madalas mag-viral ngayon sa social media ang mga CCTV footage ng iba't ibang road crash sa bansa. Sa datos ng Department of Transportation o DOTR, tinatayang nasa 1,000 katao ang nasasawi kada buwan dahil sa mga insidente ng banggaan. Approximately 12,000. This is the number of Filipinos dying every year due to road crashes. This translates to an even more horrifying number. Bukod sa trauma at pangungulila ng pamilya, may epekto rin daw ito sa ekonomiya o kawalan ng kabuhayan ng sinumang nasangkot sa disgrasya. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, hindi lamang gobyerno kundi kailangan ng multi-sectoral approach sa pagbibigay ng solusyon sa naturang problema. First Road Safety Symposium is spearheaded by the Department of Transportation, Road Sector, highlights this year's global theme for remembering road traffic victims. This is justice. We give spotlight on justice for this year's commemoration. Let the symposium be an avenue for a multi-sectoral approach to reduce the number of road crashes in the country. We should not diminish the importance of attaining justice for victims of road crashes and seeking peace for the families left behind. Samantala, mababang kamalayan pagdating sa road safety ang malimit na dahilan ng mga road crash ayon naman sa Land Transportation Office. Kabilang na raw dito ang hindi pagsunod sa anti-overloading law na hindi lang nakakasira ng mga kalsada kundi maging ng preno ng mga sasakyan. Within sa capacity markings lang po, yung allowable na capacity markings lang ang kailangan nilang makarga. Huwag naman yung sobra-sobra na mag-sobra na sa trucks. Hindi naman yan maganda kasi pag once na daan yan sila, magdaan sa mga downhill na mga kalsada or yung mga uphill na mga kalsada o kahit anong mga kalsada, once na mag-apply sila ng brake dyan, malamang hindi kakagat yung braking system nila, puputok pa yan. So that is why the government is they are tired of hearing na lahat ng mga aksidente is caused by nawalan ng preno. Ayon kay Director Eduardo de Guzman ng LTO Region 3, hindi ang pagkatuto ang nais ng maraming motorista sa kanilang pagdaan sa driving school bago makakuha ng lisensya. They are thinking na itong LTO, no, kung allegedly kung itong LTO pag magpunta yung mga tao doon, allegedly pinapahirapan, mga ganon. So that is why, itong serbisyo natin ngayon, we go down to the level doon po sa barangay, no? Inumpisahan natin sa barangay para informing them na hindi ganyan yung LTO, no? We, as much as possible, we will give ourselves, our services, to the public para nearer to them. At sa paglala ng krisis sa public transportation sa bansa, patuloy ang pagdami ng mga pribadong sasakyan at ng mga motorsiklo sa kalsada. Sila umano ang pinaka-vulnerable sa mga road crash, kaya mahalagang maitulak na maging bahagi ng curriculum sa eskwela ang road safety. Because road safety is a way of life. It is an expression of passion and dedication to our countrymen to have a safer road. And who knows, the life that you will be saving is yours. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, e-commerce, online selling patuloy ang paglakas sa Central Luzon ayon sa BOC. At mga campus journalists sa Central Luzon nagkaisa kontra disinformation. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Patuloy daw ang paglakas ng e-commerce at online selling sa Central Luzon ayon sa Bureau of Customs. Patunay daw dito ang bulto ng mga bagaheng dumadaan sa Port of Clark na inaangkat pa ng mga online sellers. Narito ang report. Ang Clark is not just an economic center. Masyado ngayon nagiging popular ang tinatawag natin e-commerce or electronic commerce. Na ngayon siguro magtataka kami mga magulang na magsasabi, naku, ang anak ko, biglang nag-order online. Umorder ba naman 50,000 pesos? No? Maliit lang na bata yun. No? Gayon ang trend ngayon. Ito ang obserbasyon ni Bureau of Customs Port of Clark District Collector John Simon kaugnay ng mga kargamentong dumadaan sa kanilang tanggapan. Ayon sa opisyal, patunay ito na patuloy ang paglakas ng e-commerce industry sa Central Luzon. Well, alam mo no, ang karamihan nakikita mo naman ng mga ino-order sa online, no? Puro mga pambahay na gamit, yung mga gusto ng mga bata, ang gusto ng mga kababaihan, no? Either damit o kaya laruan, no? Things that can fascinate them without going to a store. And ito yung ating susuportahan sapagkat yan ang trend ngayon. But at the same time, yung mabilis na movement ng kargamento because of the presence of what you call air express consignment companies here like FedEx or UPS, no? Yan ay kailangan balansehin natin. How to strike a balance between control and facilitation. Yan ang number one na challenge sa customs. Batay sa datos ng Department of Trade and Industry, umabot sa 3.4% ng gross domestic product ng bansa noong 2020 ang galing sa e-commerce industry. Katumbas umano ito ng 599 billion pesos. Sumampa pa ito ng 1.1 trillion noong 2021, kaya target umano ng gobyernong umabot ito ng 1.2 trillion pesos ngayong taon. Pagdating naman sa koleksyon ng buwis, patuloy daw ang tax mapping ng Bureau of Internal Revenue sa mga online seller. Ayon kay Arnel Cosinas, Chief ng BIR Revenue District Office 21B, hindi lamang sa social media ang kanilang ginagawang pagsisiyasat, kundi maging ang pagbisita ng personal sa mga trader. So we are trying to advocate e-TCBD. So electronic TCBD. Sir, pwede tayo tax map sa Facebook. Kaya lang, kailangan may physical touch in the end para ma-identify mo sino ba yung negosyanteng ito. May tax exemption naman umano ang mga maliliit na online trader. Ngunit ang pagiging rehistrado ay paraano pa magkaroon din sila ng parehong pribilehiyo na ipinagkakaloob ng gobyerno sa mga malalaking negosyo. Pero halimbawa, ako, online seller ako ng mga kung ano-ano, mga botones. Ang benta ko naman, 240,000 lang, isang taon. Libre ako sa tax. Pero may registration fee akong 500. Sa pagtataya ng DTI, aabot sa higit 1 milyong Pilipino ang may hanap buhay sa e-commerce industry. Patuloy daw ang paglago nito dahil na din sa pag-unlad ng digital technology. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Naniniwala ang mga campus journalists mula sa iba't ibang pamantasan sa Central Luzon na malaki ang kanilang magagawa para malabanan ang higit na pagkalat ng disinformation o fake news. Ayon sa mga kabataang mamamahayag, mahalaga ang tungkulin ng mga kagaya nila upang mangibabaw ang katotohanan sa panahon ng kasinungalingan sa internet. Narito ang report. Naniniwala raw ang mga campus journalists sa iba't ibang paaralan na may mahalaga silang papel upang labanan ang paglaganap ng disinformation o fake news. Ito ang binigyang diin ng ilang mamamahayag pang campus na nakiisa sa Assumption Outstanding Campus Press Awards 2022, Lunes, November 28. So naisipan po namin as a publication na gumawa po kami ng online journalism competition. Yun nga po yung University of the Assumption Outstanding Campus Press Awards, wherein ang goal po nito is to recognize the outstanding campus publication as well as the student journalist of Luzon. Ayon sa mga student journalist, tungkulin nila maging mapanuri sa iba't ibang impormasyon na nakikita online. Po, as a campus journalist, we all know na we are tasked and it's our duty to fight fake news and disinformation. And sa tingin ko mahalaga yon, lalo na ngayon
na sobrang laganap na yung fake news and disinformation, especially sa social media. And since it's our generation naman na po who is taking over paunti-unti, I believe na in the next few years, fake news and disinformation Bilang mga tagapaghatid ng balita, hindi lamang sa kapwa nila mag-aaral kundi maging sa publiko, kailangan daw sundin ang wastong proseso sa pagre-research hanggang sa pagsusulat. In-depth po talaga yung pagre-research namin, and from the first person po talaga yung mga sources namin para po sure na credible po yung nabibigay po naming info sa aming school po. It's very important po yun, lalo na nag-uumpisa po yung paglaban sa fake news sa mga campus press po. Sa panahon ng pagkalat ng peking impormasyon sa internet at iba pang mga social media platforms, higit na kailangan ng mga mamamayan na mapagkukunan ng mapagkakatiwalang impormasyon. Ang paghahatid ng katotohanan sa kapwa nila mag-aaral at sa taong bayan ang isa umuno sa mga paraan para mapanatili ang demokrasya. The most important things na we have to give only what is the truth to the people, no? If our writers themselves do not bring the actual truth, then how will the people know the truth? It is important na yung mga mamamayan, ordinaryong mamamayan, makuha po nila yung mga totoong balita kasi po kapag nakuha nila yung hindi totoo, mananatili po silang mangmang. Batay sa survey ng Pulse Asia nitong September 17 hanggang 21, 86% ng 1,200 respondents o 9 sa 10 Pilipinong tinatanong ang naniniwala na problema ang paglaganap ng fake news o disinformation sa bansa. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, 22 natatanging kababayan kinilala sa kauna-unahang PECA Awards ng Kami. Ultimate Creative Destination of the Year bukas na sa Clark Parade Grounds. At Crunchy Bellichon, iba pang all-time Pinoy favorites, handog ng pamita ngayong holiday season. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Pinarangalan sa kauna-unahang PECA Awards ang mga kababayan na may malaking impluwensya at kontribusyon sa iba't ibang sektor ng lipunan. Layunin din ng PECA Awards na makalikom ng pondo para sa mga miyembro ng Kapampangan Media Incorporated o KAMI. Ang PECA ay nangangahulugan ng pinaka sa Tagalog. Narito ang report. 22 kababayan na may natatanging kontribusyon sa lipunan ang kinilala sa kauna-unahang PECA Awards. Ginanap ang awarding ceremony sa Royce Hotel and Casino, Biyernes, November 25. Inorganisa ito ng Kapampangan Media Incorporated o KAMI. Ang PECA sa Kapampangan, ibig sabihin, pinaka-outstanding, pinaka-maganda, basta pinaka. Yun ang ibig sabihin na. Katulad nito, tignan mo. Lahat ng mga awardees natin, congratulations po sa kanilang lahat. Ayon kay Ashley Manabat, Pangulo ng KAMI, hindi naging madali ang proseso ng pagpili sa mga deserving awardee. Hindi lang po basta-basta. Pinagdabitlihan po namin yan, marami po mga nominees. At yung mga nominees na hindi namin napili, ay talagang sayang. Talagang pwede din silang manalo. Kaya lang, nagkaroon lang ng konting-konti lang. Kaya sila naging silang napili namin. Outstanding talaga. Ginawaran ng Lifetime Highest Excellence Award sina National Artist for Music Fides Cuyugan Asensio, Billiards Hall of Famer Efren Bata Reyes, former President Gloria Macapagal Arroyo, Mercy Arastio Tuazon, businessman Manuel V. Pangilinan, Dr. Emmanuel Angeles, Professor Randy David, George Samson, National Artist for Painting Benedicto Ben Cab Cabrera, Brigadier General Romeo David, Maria Beatriz Tesoro. Iginawad naman kay Archbishop Ponciano Aniceto ang Crispolo J. Icban Award.
Lifetime awardee as most dedicated patron of Kapampangan Arts and Culture naman, sina Clark Development Corporation Chairman Edgardo Pamintuan, PAMCHAM former President Rene Romero, Peter Nepomuceno, dating BSP Governor Amando Tetangco Jr., Tarlac Governor Susan Yap, dating Mayor Yolanda Pineda, at Attorney Estelito Mendoza. Tumanggap din ng Posthumous Award para sa parehong kategorya sina LGC founder Liberato Levi P. Laus, dating Governor Benzi Gao, dating Congressman at Mayor Carmelo Lazatin Sr. Nagpaabot naman ng pasasalamat sa kami ang mga awardee. Siyempre, buring sabihan ng Peka, the most. Kaya maraguling ka na akong saya at maswelo ko kasi dininanda kong award ni Deng Kabalen kong Kapampangan. Kami, thank you for putting together this award. At then ko awardees ko, I'm sure we are all honored to be recipients of this first awarding. Unang-una gusto naming magpasalamat sa kami sa pagbibigay ng halaga sa mga tulong ng father ko lalo na sa arts and culture So in behalf of my mother Tess and my siblings, nandito si Jor katabi ko, Lisette, Aisa and Adrian, nais namin magpasalamat dito sa pagpapahalaga sa aming ama. Maraming salamat. Definitely tinutuloy namin itong legacy ng father ko. In fact, meron kaming programa, ang tawag ng programa namin is Heart of Central Luzon, wherein iniimbitahan namin itong mga artists dito sa Pampanga, na i-display nila yung mga masterpieces nila sa aming mga showrooms. Ito ay isang bagay na pagpapakita naming suporta sa mga local artists natin. Isang performance din ang inihandog ng artist Santa Rita at inirampa ng mga modelo ang mga obra ni Piday designer Philip Torres. Bukod sa pagbibigay parangal sa mga natatanging Kapampangan, gusto rin kasi ng PECA Awards na ipakita ang mayaman na kultura ng mga Kapampangan. Ang sarap ng pakiramdam after more than 2 years, we were able to mount this show and our audience were very happy. But the kids, the members of Artie Santa Rita, they prepared for 3 months. Excited kami lahat. Excited kami to sing. We have a lot of new members. Grabe, parang wow, para kaming nakawala sa kulungan at parang it's nice to just spread your wings and fly and just share your talent with the rest of the community, di ba? Actually, I'm so grateful na kung kasaya kasi papatronize na talagang pidayit para akakita mo nga din ganang at least daragol na yung kain ng pidayit. Ako promote tayo mas dalasing kamong kultura, ang pagkakatamong malan na masayata ng ngeni, tatanggapan din nga all ages. And alos ay ganang naman yung na syempre masaya ako, diba? And this is for Pampangan, for Pampanga. Layunin din umano ng PECA Awards na makalikom ng pondo para sa mga miyembro ng Kapampangan in Media Incorporated o KAMI. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Musical and dance performances, live art and art installations, at syempre, pagkain. Ilan lamang yan sa mga pwede niyong ma-enjoy sa pinakabagong festival na binuksan sa Clark Parade Grounds sa Clark Freeport Zone, Pampanga. Tara na't makitrip, treat at gimmick sa Ultimate Creative Destination of the Year kasama si Liana Canilao. Hanap mo ba ang isang all-in-one pasyalan ngayong holiday season? Mahilig ka ba sa live art at performances, interactive installations at workshops? Pues, lahat ng yan ay iyong matatagpuan sa Claypel Land, ang ultimate creative destination of the year sa Clark Parade Grounds, Clark Freeport Zone. Iba naman, no? Kasi sanay na tayo dito sa Clark na mga sports events, diba? Tapos merong mga concerts. Ito iba naman, no? Mahilig po sa art.
no, para mabigyan rin ng pagkakataon ng mga artist natin dito sa Pampanga na ipakita ang kanilang mga gawa, no. Lalo na sa panahon ngayon, para nagkaroon ng renaissance sa art, no, na art appreciation, hindi lang po dito sa Pampanga, sa buong Pilipinas na rin. No, sa Manila, nakikita natin na magkakaroon ng mga art shows. So hopefully, ito yung magiging atin dito sa Clark na taon-taon pupuntahin din, no, at lahat ng mga art lovers at kahit yung mga tao lang na gusto makakita ng art ay tangkilikin itong Claypel Land. Gusto namin pakita sa inyo yung aming mga installation of the mural done by a lot of Kapampangan artists. So amazing talaga yung mga artworks nila, no? If you can see later on yung aming mga mazes, hindi pa siya finished, no? Kasi yun talaga yung kanyang concept. It's a work in progress and every artist na pupunta dito are welcome to collaborate and do painting on the spot. So ang ganda ng mga gawa nila, nakakatuwa. I'm so happy to see yung mga artworks ng Kapampangan. Bukod sa musical performances at art shows, hindi mawawala ang hinahanap-hanap ng lahat na kainan dahil mayroon lang namang mahigit 100 food stalls dito. Suwak na suwak din itong pasyalan para sa mga chikiting at feeling chikiting dahil sa exciting games at fireworks display. But wait, there's more! Mayroon ding iba pang nakahandang activities at concerts na maaari mong ma-enjoy kasabay ng iyong pagbisita. Totoo lang po, no, may susunod na ng mga event na dito rin po sa ating parade grounds gaganapin. Kung makikita nyo po, binibigyan namin ng maraming options yung mga turista kung ano yung gusto nilang makita. Kung mahilig sila music, may concert. Kung mahilig sila ng art, meron po tayong art installation. Tatagalang festival hanggang sa December 31, 2022 at maaari mong ma-enjoy lahat ng fun at thrilling activities sa halagang 150 pesos. Itong event na to hanggang sa dulo ng Disyembre, up to December 31. So talagang tatahakin yung panahon ng Pasko. No? At pag panahon ng Pasko, yung mga pamilya naghahanap talaga ng magagawa o mapupuntahan. No? So inaanyayahan po natin lahat ng mga nakapaligid dito sa Clark, mga tiga Manila na rin at tiga ibang lugar, na pasyalin itong Claypel Land. Marami pa every week, meron kaming mga surprise performers, bands, and a lot of activities talaga. Hindi lang to from the artists, kasama rin dito ang mga performers from all over. Grabe itong collaborations na to and gathering of all the creatives. Para sa mga nais mag-isaya, pwedeng bumili ng day pass sa ticket booth ng festival o bisitahin lamang ang kanilang Facebook page, Claypel Land, kung saan matatagpuan ang link para sa kanilang online ticket selling. Ako si Liana Canilao, taga rito kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Mga karehiyon, pinoproblema nyo pa rin ba hanggang ngayon kung anong ihahanda sa Noche Buena at Medianoche o di kaya naman ay wala pa kayong dadalhin sa potluck para sa inyong Christmas party? Pues, worry no more dahil pwedeng-pwede na kayong umorder ng masarap na pagkain mula sa Pamita, isang online food service. Kabilang sa kanilang ipinagmamalaki ay ang super crunchy and juicy belechon, gayon din ng iba pang all-time favorites. Tara na matakam sa kanilang mga specialties sa Trip, Treat at Gimmick kasama si JM De Jesus. Kung pagkain lang din ang pag-uusapan, tiyak hindi magpapahuli dyan ang mga Kapampangan. Sa katunayan, marami sa ating mga kabalen ang sumikat hindi lang sa lalawigan, kundi sa buong bansa at maging sa buong mundo dahil sa angking galing sa pagluluto. Patok na patok din ngayon dito sa Pampanga ang mga online food services na nag-o-offer ng home-cooked meals at party trays. Isa na rito ang Pamita na pag-aari ng 41 years old na si Iris Valencia mula sa City of San Fernando. Isang dating OFW sa Dubai si Iris. Noon pa man ay sumasideline na raw siya sa pagluluto at pagnenegosyo. At matapos magtrabaho ng higit 10 taon sa corporate world, pinili ni Iris na sundin ang kanyang passion sa kusina. Actually, nung nagkaroon ako ng COVID, twice, Delta and Omicron. So, napagdesisyonan ko na siguro it's better safe sa akin and safe for my parents kasi they're both seniors na and with
comorbidities pa. So, syempre, ayoko naman dahil sa akin, mahahawa sila. So, I decided na, total, ito naman talaga yung passion ko and passion din ng mama ko kasi talaga siya yung mahilig magluto. So, napag-isipan ko na, why not put up an online business? So, that time kasi ng pandemic, di ba, lahat ng tao halos hindi makalabas. So, nag-take advantage ako dun sa opportunity online na nag-book sila online, nagde-deliver na lang kami via TokTok yun. So, that's how we birthed Pamita way back October 7 to 2021. Inspirasyon daw ni Iris ang kanyang inang na si Nanay Ederlinda Valencia. Magaling kasi itong magluto at kayang-kaya pa niyang gayahin ng anumang pagkain kanya matitikman. Bukod sa gabay ng ina, pinag-aralan din ni Iris ng pagpapatakbo ng isang culinary service. I took up HRM way back college and then on the sides, kumuha ako ng mga NC2 certificate from Testa, cookery. Yung chef natin, kaklase ko sa cookery. And then, barista, something na pwede ko pang pag-aralan para ma-enhance ko yung skill natin. Ang pagiging kapampangan ni Iris hindi lamang sa pagluluto makikita, kundi ang pagmamahal din sa sariling kultura. Nahirapan ako medyo mag-isip ng pangalan. So, search ako ng search. Ano bang kapampangan term ng nakikrave? So, some says it's pamitan or mamita. Pero I've searched sa dictionary and sa Google and sa Holy Angel, di ba kasi pinag-aaralan nila yung kapampangan, doon. So, nakita ko pamita pala is to hunger or to crave. And then, I was inspired also with the Kulitan script. Nasabi ko dun sa gumawa ng logo ko, why not include that in our logo para may touch of kapampangan talaga siya. Ngayong holiday season, tiyak kaliwat kanan ang mga party at reunion. Kaya kung naghahanap kayo ng ma-orderan para sa inyong mga handaan, baka gusto nyong subukan itong mga specialty ng Pamita. Una sa listahan, ang kanilang ipinagmamalaking belitson. Apat na oras lang naman itong niluluto sa oven, kaya sobrang lutong ng balat at malambot naman ang laman. Nilagyan din ito ng tanglado lemongrass at minarinate. Siguro ang pinaka-distinct sa amin yung flavorful talaga yung pagkain namin. Hindi kami nagtitipid sa ingredients, plus I can guarantee our clients na fresh kasi we don't stock our items. Malapit lang kami sa palengke and everyday talaga binibili ko yung mga ingredients. So I can guarantee them it's fresh, quality, and flavorful talaga. Sa sobrang sarap, hindi lamang daw ang kanilang mga kabale na nauhumaling sa crunchy belitson ng Pamita. Umaabot din hanggang sa Visayas ang kanilang specialty. Hindi lang pang okasyon, kundi kahit simpleng araw ay pwede raw itong ma-enjoy. Siguro yung lasa ng pagkain, talagang distinctive siya. Hindi siya kagaya ng ibang belitson. Meron siyang, pag natikman mo, alam mo na Pamita siya. Yung lasa niya, masarap siya. Masa yung masa yung price niya. Mukha lang siyang pricey pero worth it naman pag natikman nila. Bukod sa belitson, pwede rin mag-order ng iba't ibang Pinoy at Kapampangan favorites na nasa party trays. Mayroong roast beef, chicken teriyaki, seafood cajun, at paborito ng lahat na lumpiang Shanghai. Pwede rin kayong mag-request ng paborito nyong potahe kaya't hindi na problema ang ihahain para sa Noche Buena at Medianoche. Inaanyayahan ko po kayong i-like and share po ang ating page and then mag-advance order na rin po kayo for belitson and food trays natin for Christmas and New Year kasi we only have limited slots na lang po. Thank you po and God bless us all. Ako si Jayan Desus, taga rito, kasama nyo. Para CLTV 36 News, atin to. At sa mga balitang nakalat ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye maaari niyong i-follow ang aming social media accounts. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter at CLTV36 and sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel
at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo para sa CLTV36 News, atin to. Maraming salamat.